Hello guys! Please support my channel. Please subscribe. Thank you! Sino yung mga nagpapasaya sa'yo? Madami. Siyempre yung pinaka-first, pamilya ko. My family. Doon yung soft spot ko. Pero siyempre kayo, yung mga Team Icing, Galatics, Geisters United, mahal na mahal ko kayo. You guys mean so much to me. Alam nyo naman yun. And, Yeah. siyempre yung mga kaibigan ko. Pero, yun. Hindi ko sasabihin kung sinong kaibigan. Basta. Alam na namin kahit hindi yung sabihin. Wala akong sinabi. Really? Kung sakaling magkaroon ako ng jowa, mag-date kami sa Barcelona. Yun yung dream date ko talaga. Pumunta sa Barcelona. Kasama ang jowa. Wala naman ako ngayon. Pero, kasama ang jowa, either anywhere, go around Europe. Yun talaga yung gusto ko. Nice. So, Abangan! Abangan! Hindi ko... Abangan! Isang bagay na nakakapagpasaya sa'yo. Sobrang nakakapagpasaya sa'yo. Siyempre, busy. Busy bagay. Tayo yung Siyempre, bagay. pansin-pansin, no? Pansin. Oo naman kayo, siyempre. Thank you for watching my video. Please support my channel. Please subscribe. God bless.